Teleport, teleport. Okay, our 4, 3, 2, 1. Welcome to KFC Kentucky Town Christmas! Ano ba mga kabalin? Welcome to Pampanga. Yes, for today's vlog ay makiki-celebrate tayo dito sa may Skyranch KFC. More of the activities, what happened, the event, and of course food ng KFC. Guys, we want to show you more about this. Samahan niyo po kami. So tara, let's go! No matter the Christmas, There is KFC! perfect! Earlier, may mga welcome ceremony sa mga media and of course sa mga vloggers. And right now, sa likuran natin yung mga activity booth. So meron tayong roleta, shoot and win. Meron din mga tickets for claiming. Para makapag-join kayo dito sa my games, just download yung kanilang KFC app and just register, then pwede na kayo maglaro. Pakita nyo lang sa kanya guys, and then that is your entry for the games. Aside from the event, isa rin sa mga highlight dito, yung mga 8 gondolas na pininturahan nila ng KFC. There you go, ayun sila. Parang ikaw yung chicken dun sa bucket. God bless you, God bless you. At yan, at yan. KFC! Yeah. KFC! Sobrang solid na event. Congratulations sa inyo! Hindi KFC!